Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Mario. Taong 1970, Toboso, Negros Occidental. May-ari ng tindahan sa sentro ng Toboso itong si Kuya Mario. Sa taong ito, may 3 na siyang anak at mag-iilang taon na rin siyang hiwalay sa kanyang mga magulang. Maaga pa kasing nagkapamilya itong si Kuya Mario Pinuno. Buhat na rin ang kahirapan. Noon kasing nasa poder pa siya ng kanyang mga magulang, lahat sila inuobligang magtrabaho upang may maibigay silang pera. Wala naman sanang problema ang ganoong patakaran. Ang kaso lang, imbis na sa pamilya nila ang kanilang pinagpapaguran, napupunta lang ito sa bisyo ng kanilang ama. Yung nanay naman nilang mananahi ng damit, sugarol din, kaya madalas wala itong naiuuwing pera. Sa bandang huli, ang pakiramdam noon nila Kuya Mario, sila-sila na ang bumubuhay sa mga ito. Malimit na rin silang magreklamo noon. Yun nga lang, hindi nito pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Bulag at bingi ang mga magulang nila, kaya hindi nagtagal. Dito na sila nagdesisyong bumuo ng sarili nilang pamilya. Dagdag pa niya na, nung nakilala niya ang kanyang kinakasama, di na niya pinatagal ang relasyon nila. Mabuti na lang, may maliit yung pwesto sa baryo, kaya nung magkasama silang dalawa, agad silang nakapagpundar ng isang maliit na tindahan. Magmula noon, dugot pawis na ang kanilang pinuhunan hanggang sa unti-unti na itong lumago at nagbigay sa kanila ng maginhawang buhay. Dahil dito, madalas na siyang hingian ng mga magulang niya. Ang kaso, kahit ayaw niyang bigyan ng mga ito, di talaga siya nakakatiis. Balibalik ta rin man kasi ang mundo, pamilyang buo ni Kuya Mario ang mga ito. At kahit nakagawa yun sa kanya ng kasalanan, hindi niya maipagkakaila na marami rin itong mabuting nagawa. Ang pagpapalaki lang ng mga ito sa kanya ay halos hindi niya kayang mabayaran. Kaya kapag nag-uusap silang mag-asawa ukol dito, paulit-ulit niyang inilalahad ang rason niya kung bakit siya nagbibigay. Mabuti na lang nakakaunawa ito, kaya hindi na dumating sa puntong kailangan pa nila itong pag-awayan. Ngunit habang tumatagal na ganoon ang sitwasyon ng kanilang negosyo, napapadalas na rin ang pagrereklamo ng kanyang asawa. Ang dahilan nito, hindi habang buhay magbibigay sila, kaya kung patuloy niya itong kukonsintihin, hindi ito makakapag-isip na tumayo sa sarili nitong mga paa. Kalaunan, dala ng galit ng kanyang asawa, naglakas loob na itong pigilan ng ginagawa niya hanggang sa nagtalo na sila. Muntik-muntikan na noong magkahiwalay si Kuya Mario at ang kinakasama niya, kaya wala na siyang pagpipilian kundi gawin ang nais nitong mangyari. Isang hapon, pagdating ng kanyang ama sa tindahan, agad yung humingi ng bigas at mga delata. Nagpakuha rin yun sa kanya ng asukal at iba pang mga sangkap na ginagamit nito sa pagluluto. Dagdag pa nito na, ubus na kasi ang mga pangsahog nila, kaya medyo marami ang makukuha nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Kuya Mario, dito na siya napabuntong hininga habang dahan-dahang sumisipat sa tatay niya. At nang magpang-abot ang kanilang paningin, kalmado siyang sumagot dito ng, "Pasensya na kayo, tay, pero mukhang hindi ko na kayo matutulungan. Sabi kasi ng asawa ko, masyado na kayong umaasa sa amin. At alam niyo ho ba, na yung mga ibinibigay namin sa inyo, yan yung kita ng tindahang ito. Wala na nga ho kaming tinutubo kaya mukhang kailangan ko ng tuldukan ng pagbibigay namin sa inyo. Malakas pa naman kayo, tay, kaya kung magtatrabaho kayo ng maayos, hindi kayo magugutom." Nang marinig yon ng kanyang ama, biglang kumunot ang noo nito. Hindi pa man yun nagsasalita, pero ramdam na niya ang galit na namumutawi sa puso nito. Maya-maya pa, bigla siya nitong dinuro-duro habang walang habas na pinagmumumura.
Nagwala na rin ito sa harapan ng tindahan nila sa puntong sinisira na nito ang lahat ng bagay na mahawakan niya. Wala kang utang na loob. Pesting Kamaryo, kung hindi dahil sa amin, makakarating ka ba sa ganyang kalagayan? Nakaangat ka lang ng konti. Akala mo kung sino ka na. Ito ang tatandaan mo. Mula sa araw na ito, wala ka ng pamilya. Gigil na wika nito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, pinipilit pa siya nitong sunggaban para saktan. Ang kaso lang, hindi na nanaig ang lakas ng kanyang ama dahil sa dami ng taong umaawat dito. Kalaunan, napilitan na rin yung umalis, bitbit ang galit nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo humupa na ang tensyon, pumasok ang kanyang asawa para kausapin siya. Humingi rin yun ng despensa dahil alam nito na hindi madali ang ginawa niya. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng insidente, hindi na niya nakita ang ama niya. Wala na rin siyang balita sa kanyang mga kapatid, kaya inakala niyang abala lang yon sa pagtatrabaho sa bukid. Buwan pa ang dumaan, medyo napapaisip na siya sa mga kaganapan sa bahay nila. Ilang beses na rin kasi niyang binantaya ng mga kapatid niya sa merkado, pero wala ni isa sa mga ito ang nakita niya. At ang mas nakakapagtaka pa, nalaman niya sa pinagsasakahan nito na matagal na yung hindi pumapasok. Aminado rin ang dati niyang amo na wala na yun doong balita, kaya hanggang doon na lang ang kaya nitong sabihin ukol sa mga kapatid niya. Nang marinig niya ang tungkol dito, pinuntahan niya ang bahay ng dalawa pa niyang kapatid na nakabukod na. Yun ang kinausap niya ukol sa bagay na yun. At kagaya ng sinabi ng pinagsasakahan nila, wala rin ito doong balita. Pagtatapat pa ng mga ito, na magmula noong nagtalo sila ng kanilang ama, di na sila basta-bastang nakakalapit sa dati nilang tahanan. Bukod kasi sa nanghahabol na ito ng itak, parang hindi na rin sila nito kakilala. At nagsimula ang lahat ng yon nung magkaroon ito ng pagtatalo sa tindahan mismo ni Kuya Mario. Pagkarinig niya sa sinabi nito, medyo umalma siya kasi para sa kanya totoo naman yung mga bagay na sinasabi niya. Mariin din niyang inilahad na wala siyang kasalanan kaya hindi pwedeng sa kanya ibunton ang sisi. At para masagot ang kanilang mga katanungan, nagdesisyon siyang sumadya sa dati nilang tahanan. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kapatid, hindi ito nag-alangang sumama sa kanya. Ayon sa mga ito, mas mainam nga na mapuntahan ang bahay nila para naman kahit papaano magkaroon sila ng ideya sa mga nangyayari rito. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, hindi na sila nagtagal. Pagsarado ng tindahan ng mga kapatid niya, agad naman silang lumakad. Hindi naman gaanong malayo ang bahay ng mga magulang nila, kaya sa loob ng ilang minuto, abot tanaw na nila ito. Pagdating nila sa harapan ng bahay, napansin nila na sarado ang mga pinto at bintana. Wala rin silang nakitang tsinelas sa labas, kaya inakala nila na wala roong katao-tao. Siyempre, dahil sa dito naman sila lumaki, hindi na sila tumawag. Ang ginawa niya, tahimik ditong lumapit para silipin ang loob ng bahay nila. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang dalawang kapatid, sinubukan siya nitong pigilan pero hindi siya natinag. Bilang panganay, walang kapangyarihan ng dalawa para tumutol sa gusto niyang gawin. Paglapit niya sa bahay, dali-dali siyang naghanap ng siwang. Ang problema, sa sobrang dilim ng loob nito, wala siya gaanong makita. Basta ang napapansin niya lang noon, balot ng itim na kumot ang mga lamesa at upuan. Punong-puno na rin ng alikabok ang sahig. Pero may mga nakikita siya roong marka ng talampakan. Ibig sabihin, sa nagdaang 2 araw, merong pumasok dito. Hindi maaaring magnanakaw ito. Gawa ng unang-una,
wala namang mapagkakainteresan sa bahay nila. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagdungaw, napadpad siya sa parte ng kusina ng bahay. Sakto noong may liwanag sa kabilang direksyon nito, kaya pagsilip niya, agad na tumambad sa kanya ang mga labi ng taong nakabitay gamit ang kadena at malaking kawit na parang sa isda. Sa pagkakatanda ni Kuya Mario, 4 na labi ng tao ang kanyang nakita sa loob. Lahat yon nangingitim na at sa estado nito, mukhang matagal-tagal na yun doong nakasabit. Dala ng pagkagulat sa kanyang mga nakita, napilitan siyang mapaatras at kalaunay napakaripas ng takbo pabalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Pagdating niya rito, agad naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang mga nasilayan. Ang kaso lang dahil sa pagkabigla, hindi siya kaagad nakapagsalita. Ilang minuto rin siya noong tulala hanggang sa bumalik na sa normal ang kanyang ulirat. Ngunit nang akmang ipagbibigay alam na niya ang tungkol sa bagay na yon, nakita niya di kalayuan sa kanila ang kanilang mga magulang na naglalakad kasama ang 3 nilang kapatid na nasa edad 10 anyos pababa. Nakayuko ang mga ito habang naglalakad na para bang wala ito sa kanilang mga sariling wisyo. Sa mga ganong edad kasi ng bata pinuno, hindi ito aakto ng ganon. Kung normal ito, sigurado siyang naglalaro yun habang naglalakad. Maya-maya pa, paglapit naman ng mga magulang nila sa kanila, wala itong ginawa kundi ang tumitig sa kanilang mga mata. Kahit anong tanong din niya sa tatay niya, hindi ito sumasagot, pero yung bibig nito pabuka-buka na para bang meron itong mga salitang sinasabi. Hindi nagtagal, nang mapagtanto niya ang ganon nitong kilos, minarapat niyang manahimik. Ginawa rin niya ako noong inaakto ng mga ito, hanggang sa dito na magsalita ang kanilang padre de pamilya. Anong sabi ko sa'yo, Mario? Hindi na kita anak. Anong ginagawa mo rito? Pumunta ka na naman ba para hanapan ng mali ang mga magulang mong nagpalakit nagpakain sa'yo? Bumalik ka na sa bahay ninyo dahil hindi kayo nararapat dito. Galit na wika ng kanilang padre de pamilya. Sa kasagsagan ng pananalita nito, napansin niya ang kakaibang baho ng bibig nito. Katulad yon ng amoy ng patay na daga. Kaya naman habang kaya pa nila itong tiisin, pasimple na sila roong dumidistansya. Matapos namang makapagsalita ng tatay niya, napansin nito na halos ilang metro na ang pagitan nilang dalawa. Gayunpaman, wala itong inisip na hindi kaaya-aya na para bang kampante ito na wala pang makakatuklas sa mga sikreto nila. Ngunit dahil pangahas itong si Kuya Mario, hindi niya maiwasang mabanggit sa mga ito ang tungkol sa mga labi na nakita niya sa may kusina. At nung marinig ito ng tatay niya, hindi na ito nagdalawang isip na siya ay sunggaban. Pagbalik nilang dalawa sa lupa, pilit naman silang inawat ng dalawa niyang kapatid dahil sakitang-kita nito ang pagtatangka ng kanilang ama na patayin siya. Ang problema, kahit nakikisawsaw na yung dalawa, hindi pa rin ito maawat-awat. Mabuti na lang, may napadaang magsasaka, kaya siya nakatakas. Ayon sa kanya, na kung nataong hindi dumaan ang mga ito, paniguradong mapapatay siya ng kanyang ama dahil sa mga oras na yon, mahigpit nang nakahawak ang kamay nito sa kanyang leeg. Hindi nagtagal, nang mailayo na siya ng mga tumulong sa kanila, agad namang umalis ang kanilang mga magulang. Nagmamadali itong pumasok sa loob ng bahay kahit marami pang sinasabi yung mga tumulong sa kanila. Pagsarado naman ito ng pinto, agad naman niyang kinausap ang mga napadaan. Ayon sa kanya, pamilya nila ang mga yon. Kaya mas mainam na ipaubaya na lamang sa kanila ang mga hindi nila pagkakaunawaan. Nang marinig naman yon ng isa sa mga magsasaka, sumagot ito sa kanya ng, "Mag-iingat lang kayo. Mukhang hindi na normal ang ama ninyo. At para makasiguro na rin,
Mas maganda na bumisita kayo sa manggagamot. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman yung umalis. Sila Mario, naiwan sa labas ng bahay nila habang pinag-iisipan ang mga nangyari. Makailang beses din silang sumilip sa loob nito pero wala silang nakita. At ang mas nakakapagtaka pa, wala silang marinig na kahit na ano. Ni pag-uusap ng mga kapatid niya, wala talaga. Napakatahimik ng loob ng bahay na tila bang wala roong katao-tao. Ilang minuto pa ang lumipas, umalis na rin silang tatlo. Pagdating nila sa bahay niya, hindi na muna sila nagpakonsulta sa manggagamot. Yung sabi kasi ng kapatid niya, walang dahilan para pumunta sila rito. Dagdag pa nito na, pawang galit lang yon ng tatay nila, kaya wala siyang dapat na ipagkabahala. Dahil sa sinabi nito, aminado si Kuya Mario na nagtiwala siya. Subalit pagtungtong ng gabi noong mismong araw, may dumapong kakaibang nilalang sa bahay nila. 6:00 pa lamang ng gabi, pakiramdam niya meron ng nagmamasid mula sa malayo. Kapansin-pansin din ang pagiging aligaga ng mga ibon na parabang meron itong iniiwasan. Dahil dito, kung kaya't maaga siyang nagsarado ng tindahan. Hinanap din niya isa-isa ang mga anak niya para masigurong wala silang nakaligtaan. Akala niya hanggang paramdam na lang ang mangyayari, pero ilang minuto bago sumapit ang 10:00, may narinig silang taong baliw na sumisigaw. Yung sigaw nito parang pagalit, tapos paiyak. Basta hindi mo talaga ito mauunawaan. Nang marinig naman ni Kuya Mario ang tinig, dali-dali siyang sumilip. Yung asawa niyang nagising, pinapunta niya sa silid ng kanilang mga anak para masigurong hindi ito gagawa ng kahit na ano dala ng takot. Maya-maya pa, tumahimik ang nilalang. At pagkaraan ng ilang segundo, may narinig siyang kumpas ng malalapad na pakpak. Papalapit ito sa bahay hanggang sa nagsimula na itong kumalampag sa dingding. Habang ginagawa yun ng nilalang, rinig na rinig nila ang matatalas nitong mga kuko na kumakarit sa entradang pinto. Halos magkakalahating oras din nilang naranasan ang ganoong sitwasyon bago sila tuluyang lisanin ng nilalang na yon. Kinaumagahan, bumungad sa kanilang mahabang karit ng kuko ng nilalang. Punong-puno din ng napakabahong putik ang dingding na parabang minarkahan nito ang bahay nila. Nang masipat naman yun ng kanilang mga kapitbahay, iisang bagay lang ang naging bukang bibig nito at yun ay walang iba kundi inatake sila ng aswang. Ang hindi lang nila maisip, bakit tatakihin nito ang pamilya ni Kuya Mario? Gayong wala naman ditong nagdadalang tao o batang nasa edad 3 taon pababa. Kung isipin, may mga buntis malapit sa kanila, kaya imposibleng naligaw ang nilalang na yon. Hinding-hindi ito mangyayari sa isang aswang dahil ang mga ganoong uri ng nilalang ay 10 beses na mas matalas ang paningin at pang-amoy kumpara sa mga ordinaryong tao. Nang marinig naman ni Kuya Mario ang sinabi nito, medyo nagkaroon na siya ng ideya kung sino ang gumagambala sa kanila. At masakit mang isipin, wala siyang ibang naiisip noon kundi ang mga magulang niya. Yung mga nakita kasi niya sa bahay nito, sapat ng basihan para maniwalang isa itong aswang. Ilang oras pa ang lumipas, dala ng pagkabahala, nagdesisyon siyang lumapit sa kakilala nilang albularyo. Mabuti na lang, wala ito noong ginagawa, kaya napaunlakan nito ang kanyang pakay. Nag-usap naman silang dalawa ukol sa nangyari at inabisuhan siya nito na magkasama silang pupunta sa kanilang bahay. Kailangan itong makita ng personal ng matanda para malaman kung sino at kung anong lahi ang gumagambala. Dahil sa sinabi nito, agad niya yung isinama sa kanila. At nang marating nila ang bahay, inikutan ito ng matanda habang dinadasalan.
Kalahating oras lang ang dumaan. Ito na mismong nagkumpirma. Nakadugo nga niya ang gumagambala sa kanila. At anuman ang pinagmumulang galit nito, wala yung kaide-ideya. Dagdag pa ng albularyo, matindi ang puot na nararamdaman sa kanila ng mga nilalang, kaya hindi ito titigil hanggat wala sa kanilang namamatay o hindi naman kaya'y nasasaktan. Pinag-ingat din sila nito sa mga susunod na gabi, gawa ng hindi pa roon magtatapos ang lahat. Mariin din itong inilahad na ituring nila itong seryosong banta para sa kanilang mga kaligtasan dahil ang ganoong sitwasyon ay hindi biro. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, inabutan siya nito ng medalyon ng Birhen. Itago mo ito, Mario. Ito ang magiging panlaban mo sa mga demonyong yan. Huwag kang matakot sa kanila dahil hindi ka naman nila kayang saktan hanggat nasa katawan mo yan. Ang pagtuunan mo ng atensyon ay ang iyong sariling pamilya. At pasensya ka na, Mario, dahil hanggang dito lang ang tulong na maibibigay ko. Matanda na ako, kaya kung pagdidiskitahan nila ako, hindi ko masasabing makakaligtas pa ako. At yung medalyon ko ay ibinigay ko na sa iyo. Wika ng albularyo. Ipinagtapat din ito sa kanya na yung medalyong birheng ibinigay nito ay ang kahuli-hulihan nitong agimat na nakatuon ng bisa sa proteksyon. Kapag wala yun sa katawan ng matanda, ibig sabihin madali siyang madadalay ng kanyang mga kalaban. Nang marinig naman ni Kuya Mario ang sinabi nito, imbis na pilitin ng matanda na tulungan sila, taus-puso na lamang yung nagpasalamat. Ika nga nito, nauunawaan niya ang matanda, kaya gagawin niya ang lahat para sa kanyang pamilya. Dagdag pa nito na, problema nila ang bagay na yon, kaya siya dapat ang obligadong humarap. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman yung umalis. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok na rin siya sa loob ng bahay nila. Wala man siyang sinasabi noon sa kanyang pamilya, bakas sa kanyang muka ang takot at pangamba. Alam niya sa kanyang sarili na anumang oras pagsapit ng gabi, manganganib ang buhay nilang lahat. At sa pagtungtong ng dapit hapon, nakaantabay na siya sa loob ng bahay. Sarado na ang lahat ng pinto at bintana, pero yung paningin niya nasa labas pa rin ng bahay nila. At habang dumidilim ang buong paligid, dito na rin unti-unting nagbabago ang kanyang pandama. Wala naman siya noong nakikita, pero alam ni Kuya Mario na merong nagmamasid sa kanila. Kinagabihan, nang nagpapahinga na ang kanyang pamilya, nakapagtatakang wala siyang narinig na huni ng mga nilalang. Napakatahimik ng paligid hanggang sa sumapit ang madaling araw. At sa pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, dito na siya unti-unting nakampante. Alam niya sa kanyang sarili na tapos na ang gabi, kaya malabong umatake pa ang mga kamag-anak nilang aswang. Ang kaso, pagputok ng bukang liwayway, sinalubong siya ng isang napakasamang balita. Yung bahay ng kapatid niyang sumunod sa kanya, sinalakay ng aswang. Nakapasok ang mga ito sa loob ng bahay, kaya lahat ng nagpapahinga roon, hindi nakaligtas. Kahit yung kapatid niya naglaho na lamang na parang bula. At ayon sa mga kapitbahay nito, may mga narinig silang mga sigaw at kalabog bandang 12:00. Inakala nila na nag-aaway lang ang mag-asawa, kaya hindi sila nangialam. Ngunit pagtungtong ng umaga, nakita nilang nakabukas na ang pintuan ng bahay. Nagkalat na rin sa labas ang mga gamit at nakasilay sila ng napakaraming kalmot sa paligid. Kaya naman nang makita nila ito, dali-dali sila roong pumunta para tingnan ang sitwasyon. At kagaya ng inaasahan, wala na nga ang mga biktima. Nang marinig naman ni Kuya Mario ang sinabi nito,
hindi siya nagdalawang isip na puntahan ang bahay na yon. Ngunit sa kasamaang palad, wala na rin siya roong nadatnan, maliban sa mga bakas ng mga nangyari. Nakakalungkot man ito kung titingnan. Aminado siya na wala na siyang magagawa. Hindi rin siya makapaniwala sa kanyang mga nakita dahil ni minsan di sumagi sa isip niya na tataluhin ng sarili nilang pamilya ang mismong dugo na nagmula rin sa kanila. Habang pinag-iisipan niya ang tungkol dito, matinding galit ang kanyang naramdaman. At kahit wala siyang ideya kung papaano malalabanan ang ganoong uri ng nilalang, di siya nagdalawang isip na sugurin ang bahay kung saan ito nagtatago. Pagdating niya sa harapan ng tahanan, paulit-ulit niyang pinagsisisigawan ng kanyang ama. Isinigaw din niya ang tunay nitong pagkatao at kung ano ang mga kabalbalang ginagawa nito. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kapitbahay, walang nakialam sa kanya. Bawat isa aminadong natatakot sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bumukas ang pinto ng tahanan. At mula sa loob nakita niyang dahan-dahang lumalabas ng pinto ang kanilang padre de pamilya. Malayo pa lang nang lilisik na ang mga mata nito, indikasyon na hindi ito natutuwa sa eskandalo na kanyang ginawa. Pagtungtong naman ito ng bakuran, di na ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. At nang magkaharap na sila, rinig na rinig niya ang pag-aangil nito habang nagwiwika ng, "At ano na naman ang problema mo, Mario? Huwag mong sabihin na maging ang pagkawala ng kapatid mo isinisisi mo sa akin. Wala kang patunay na ako ang may gawa, kaya wala kang karapatan na pagbintangan ako. Ano malay natin? Baka marami rin siyang nakaaway na kauri ko rin." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad niyang inilabas sa kanyang damit ang suot niyang medalyon ng birhen. Pagsilay dito ng tatay niya, bahagya itong napaatras habang nakangising nagsasalita. Di ka pala pumunta rito ng walang dala. Sa ipinakita mo, mukhang handa ka ng patayin ako. Nakakalungkot naman, anak. Labis akong nalulungkot. Pagkasambit nito ng mga kataga, di na siya nagdalawang isip na sambitin ng mga buhay na salitang ibinigay sa kanya ng manggagamot. Kaya nang marinig ito ng tatay niya, bigla na lamang itong napatakbo pabalik ng bahay nila. Pagsilay niyang isinarado nito ang pinto, dali-dali siyang lumapit dito para dumungaw sa bintana. Wala siyang ideya sa kanyang makikita sa loob, pero mas nanaig ang kagustuhan niyang mahanap ang kanyang kapatid at ang pamilya nito. Ilang minuto pa ang lumipas, may mga nakita siyang taong nakatayo sa loob ng bahay. Hindi ito gumagalaw, pero nanlilisik ang mga mata nito. Di rin yun ang mga kapatid niya, kaya malakas ang kutob niya na bagong yanggaw ito ng tatay niya. Ayon kay Kuya Mario, misteryo ang pagkakaroon ng ganoong abilidad ng tatay niya. Gawa ng noong nasa poder pa siya ng mga ito, wala naman siyang napapansing kakaiba. Nagsimula lang din yung magbago noong nagkagalit silang dalawa. Kaya sa isip-isip noon ni Kuya Mario, ang abilidad ng tatay niyang yon ay matagal nang nakatago. Marahil dala ng galit at desperasyon, kaya nagdesisyon itong buhayin ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, marami siyang mga taong nakitang nakasabit sa mga kawit. Ang mga bangkay na yon ay nagsikumpulan sa ilalim ng bubong ng bahay. Nasa humigit 15 ang bilang ng mga ito, kaya halos magsiksika na ito sa pinagbibitayan. Yun din ang rason kung bakit hindi niya malaman ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Ngunit may kutob siya na ang mga ito ay hindi naninirahan sa kanilang baryo. Maaaring kinuha pa yon ng kanyang pamilya sa mga karatig lugar upang walang maghinala. At kahit sobrang dami ng mga ito, nakapagtatakang hindi man lang yun umaalingasaw.
Makalipas pa ang ilang minuto, muli niyang nasilayan ang mukha ng tatay niya na nakatitig sa siwang kung saan siya nakadungaw. Galit na ito habang nakatingin at sa estado nito parang gusto na siya nitong lusubin. Matindi rin ang pinapakawalan nitong paninindak, pero sa kabila ng lahat ng yon, nagpatuloy siya sa kanyang paghahanap hanggang sa masilayan niya ang hapagkainan kung saan nakaupo ang kanyang mga kapatid. Pagsilay niya sa ibabaw nito, nakita niya ang katawan ng kanyang kapatid na halos gutay-gutay na. Nakahiwalay na rin ang ulo, tapos ang mga laman loob nito halos nagkalat na sa paligid. Basta nakakatakot itong tingnan, pero kahit ganun pinagmasdan niya pa yon ng ilang minuto para lamang makumpirma ito. Maya-maya pa, pagbaling naman niya sa tabi ng hapagkainan, nakita niya ang pamilya ng kapatid niya na nakaupo habang tulalang nakatitig sa kawalan. Alam ni Kuya Mario na wala ng buhay ang mga ito dahil yung mga noon nito may mga nakabaong mahabang pako. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali siyang tumakas. Alam niya kasi na naghahanap lang ng pagkakataon ng tatay niya para sunggaban siya. Kaya imbis na ipahamak ang kanyang sarili, minabuti niyang iligtas ito. Pagdating niya noon sa sentro, kinuha niya ang atensyon ng lahat ng mga taga-baryo. Nang marinig naman ito ang kanyang mga sumbong, agad itong bumuo ng grupo para puntahan ang bahay nila. Tiwala naman ang mga ito sa kanya dahil ni minsan wala pa siyang nagawang kalokohan sa lugar nila. Bandang 10:00 na rin ng gabi nung mapuntahan nila ito at pagdating nila rito, wala na silang nadatnan pa maliban sa malalaking kawit na nakabitay sa bubong ng bahay. Konti man ang bakas na kanilang nakita, sigurado ang mga kasamahan niya na totoo ang lahat ng sinasabi niya. At para hindi na balikan ang bahay na yon, sinunog nila ito sa kasagsagan ng gabi. Ilang araw ang lumipas magmula noon. Wala nang naging paramdam sa kanila. Pero alam niyo pinuno, pagkaraan lamang ng ilang buwan, muli na naman niyang nasilayan ang kanyang ama. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi na ito basta-bastang nakakalapit. Tumitingin na lamang ito mula sa malayo bago ito tuluyang maglaho. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi siya nito magagalaw. Hindi naglaon, makalipas ang ilang dekada, unti-unti na rin niyang nakalimutan ang takot na minsang namutawi sa kaluluwa niya. Pero alam niyo, na kahit may edad na itong si Kuya Mario, nananatiling sariwa sa kanya ang kalbaryo sa kamay ng mga aswang niya na magulang. Laking pasasalamat na lang din niya sa manggagamot dahil ipinamana nito sa kanya ang huli nitong karga na medalyon ng mahal na birhen.